So itong kinatatayuan ko guys, ito yung mismong rooftop ng simbahan. Ayan. Anak din ng Pet Malu. Ayan si Alpantay. Kahit hindi pantay. Yo, what's up guys? Ayan, magluluto po ng smoked beef yung kapatid ko. Ito yun. Ayan guys, Angus beef pala to. Tapos isasala niya dun sa smoker. 10 hours bago maluto. Itong panggatong ni RG ay puno ng santol. Ayan. Ito daw yung magandang panggatong dito sa smoker niya. Low and slow smoker, no? Shoutout mo pa si si crush mo. Anong, paano? Shoutout po sa crush ko. Shoutout sa crush ko! Sino ba yung crush mo? Sino yung crush mo? Yan lang sa tabi-tabi! Siya po yung original Lakatukmol. Guys, pupunta kami ng Mayon. Ayun. Iiwanan namin si RJ habang niluluto niya yung Angus beef dyan sa loob. Ayan. 10 hours yan bago maluto. So panigurado pagbalik namin luto na yan. May 2 oras din yung biyahe namin papuntang Mayon Albay from Naga to Cagsawa Ruins, Mayon. 2 hours later. That sparkle in your eyes, some kind of shimmer in your presence, unlike no other I had met. You got me spinning out of context. So yan na nga po, no? Nandito na kami sa Cagsawa Ruins. Nandito na ako ngayon sa Cagsawa Church. Tara mga katukmol, lapitan natin yung kampanahan ng simbahan. Ayan. Suling punta namin dito guys, 2 years old pa lang si Dime. Kami nila papa. Ayan. Ano yan eh? No climbing. So tabi-tabi po tayo baka ng mga kaluluwa. Ito guys yung yung campanile ba yun? So yun mga katukmol, yung huling punta namin dito 2 years old pa lang si Dime. Ayun, ang laki niya na, 12 years old na siya. So after 10 years guys, after 10 years saka lang kami nakabalik dito sa Mayon Cagsawa Church. Natandaan ko guys, dito kami kumain nung pumunta kami last 10 years ago. Diyan kami kumain, no? Mas may mga aso na pumupunta sa amin kasi gustong makikain sa amin ng aso. So dito kami kumakain. Ay, dito kami kumain. Al, dito tayo kumain nung nung pumunta tayo. So itong kinatatayuan ko guys, ito yung mismong rooftop ng simbahan. So grabe pala yung mga namatay dito. Nasa 1,000 daw po yata yung yung na-trap dito sa loob ng simbahan. Gawa ng kala nila safe yung simbahan nung pumutok yung bulkan. So nagtaguan po sila dito sa loob. Kaso sa di inaasahan po ay pumasok yung kumukulong putik dito sa loob ng simbahan.
Oh, Damian, ano masasabi mo sa ano, sa Ayun, volcano? Maganda, kaya lang nahihiya, nagtatago sa amin. Sayang. Sayang, yung ganda naman. Natatakpan ng ulap. Natatakpan ng ulap. Guys, kakain na po kami. Gutom na kami, mag-aalauna na. Hanapin namin yung Dad's Restaurant na sinasabi ng kapatid ko. Masarap daw yung mga kainan doon, lalo na yung pinangat. Pinangat specialty ng Kamalig Albay. So guys, andito na kami sa Dad's Pinangat. Ayan. Ito yung tinatawag na pinangat. Ayan. Dahon ng laing tapos nilagyan ng maraming gata. Yan ang special po dito sa Kamalig Albay. Sarap guys, kailangan matikman nyo yung pinangat ng Kamalig. Dahon lang siya ng gabi. Sa Bicol, dahon ng natong. Dahon ng gabi na nilagyan ng maraming gata. Tsaka may alamang, may balaw. So guys, tapos na kami kumain sa Dad's Special Pinangat. Ayun, okay naman po guys, masarap naman yung mga pagkain nila. So andito kami guys sa may Kawa-Kawa. Yan, simbahan po siya na mataas. Ayun. So you guys, yung Kawa-Kawa pala, ano, yung aakyat pa sa bundok. Andun daw yung Station of the Cross. So guys, andito na kami sa Station 3, Jesus Before the Sanhedrin. Ayan, meron silang rebulto rito. Nahuli na si Jesus Christ. Akit na tayo papuntang Station 4. Station 4, the scourging and crowning with the thorns. Sabi na nga oh, nag-hiking. Ito si Herodes. Hindi na kami aakyat sa dulo kasi naiwan yung mga veterans. Gaantay na sila dun sa baba. Tingnan nyo guys yung, yung mga semento, may mga bakat ng paa at saka kamay. Tapos may mga pangalan siya. May taga Cavite, Cagayan de Oro, Bataan, England. Yan, hanggang doon po yun. Hanggang doon yun, no? May malaking isda. Guys, may malaking isda dito. Ayun. Laki. Simbahan ito ay nasa bundok, nasa tuktok. Ayan.
Nakikita nyo guys yung ano, yung mga kabahayan dun sa ibaba. Ayan. Doon kasi nasa Bulaklakan. Oo, ito. Yan, yan. Ito, sa Bulaklakan dito. Para kita church. Doon guys yung Mayon. Mayon volcano. Maglolo. Few moments later. Dito na yung niluto ni RJ na low and slow. Ayun. Ako na masundo. Kung dahil sabi Ito natin guys. dahil ako na. Lasang bacon. Lasang usok. Sarap. Sarap guys. Pang ano siya, pang to the highest level. So guys, meron pa akong ipapakilala sa inyo. Pinsan po namin si Pamboy. Ayun, anak po siya ng Pet Malu. Guys, meron din ako ipapakilala. Ito, anak din ng Pet Malu. Ayan si Alpantay. Kahit hindi pantay. Uncle Ray. Ito di, uncle ko to si Uncle Ray. Tondo ka din. Shoutout mo yung crush mo. Nagpuput sa Loida! Loida! Ay pala kay Loida. kung nasaan ka man. Diyan ka lang. Oh, bista-bista kita. Hindi mo pinadalaw dito. YouTube ko po sa YouTube yan. Baka madalang pa ni Loida. Mamimiss kita. So yun na nga po ng mga tokbos. Tapos na po yung isang araw natin. Ayun. Hanggang sa muli po. Hanggang sa susunod. Ingat. God bless and peace out.